Mga ka-viewers, ang gagawin po natin ngayon ay yung simpleng pamamaraan po namin sa paggawa po ng Filipiniana sleeve na may shirring. Dito po ay gumuhit lang po ako ng straight line at kinross po natin dahil dito natin ilalagay yung sukat na ating armhole. Dalhin natin po natin to sa 4. Kaya yung 18 inches na armhole po natin ay hahatiin din natin sa 4. Yun po ay 4.5. Tayo lang po natin yung ating tape measure katulad po nito. Ganyan. At hanapin natin yung 4.5 para dito sa 1/4 natin na sukat ng armhole. Yung mga nauna naming upload ay gumawa o gumamit po kami ng compass para sa mga may compass, at pag wala naman po ay ito naman ang ating gamitin. Fold lang po natin para naman doon naman po sa kabila, sa ilalim ay mai-transfer po natin yung ating sukat ng armhole. Tapos natin yung mga sobra-sobra. Ito po ay pabilog sa mga nais na mas malapad yung kanilang oblong, yung kanilang armhole, ay ganito lang po ang gagawin po natin. Magdagdag lang po tayo ng 1/4 pataas at dito po ay 1/4 pababa. At dito naman po ay pumasok tayo ng 1/2 inch. Dahil 1/4 at 1/4 po, 1/2 inch po yun. Saka po natin iguhit yung bago po nating armhole. Para po ito sa may nais na oblong po yung kanilang armhole. Yung mga dati po naming upload ay pabilog po yung aming ginagawa. Ngayon, ito po sa mga may nais naman po ng oblong. Kaya yung pabilog ay aalisin na natin. At ito na po yung bago nating armhole. Sa paggawa po natin ng may shirring at Filipiniana sleeve ay sumukat lang po tayo dito ng 3 inches sa ibabaw po nito. At yung length po natin ay 11 po ang ating length. Dito naman po ay sumukat tayo ng 2.5. Ito po ay mababago kung ano po yung nais nyo na luwag ng inyong Filipiniana sleeve na may shirring po. Kalahati lang po yung ginagawa natin dahil dito po ay magdadagdag po tayo ng allowance na pattern para po sa shirring po natin dito sa center. Ang gawin lang po natin ay kung ano po yung sukat nito ay dito rin po natin ilagay 5 inches. Sukalahin lang po natin. Ayun din po dito. At dito naman po ay pabilugin na po natin.
Ganyan po. Ngayon, dito naman po sa ating pinakaibabaw ng ating sleeve ay magsusukat po tayo ng 3.5 inches po dito dahil ito po yung parang pinakabolga ng ating sleeve. At dito po ay 2.5 inches din po ang ilalagay natin. 2.5 po ito. 2.5 din po ang ilalagay natin dito sa gilid. Kaya ngayon, i-connect lang po natin ito. Yan, para po magkaroon tayo ng para sa shearing po natin to mamaya. Ngayon, yung idadagdag po natin dito, kami po ay 4 inches yung idadagdag namin. Hatiin natin sa dalawa, di-divide po natin sa 2. Kaya 2 inches na po yun dito. Kung gusto nyo ng mas maluwag pa po, ay pwede naman kahit na dagdagan nyo po ito. Ito ay para sa amin lang po. Kung gusto po ninyo na mas bolga, ay dagdagan nyo po ito. Ito na po ang ating magiging center ng ating sleeve. I-straight line po natin dito. At dito po ay connect lang natin hanggang doon po sa center po natin. Kaya ang gagawin natin ay ganito na po, ipo-fold na po natin yung ito po yung pinaka-center ng ating sleeve. Ay ipo-fold lang po natin ito. Ngayon po, iti-trace naman natin ngayon ito. Itong ating armhole po para dito po sa kabila. Pinold po natin dito sa center at ipo-fold din po natin dito sa pinaka-width po ng ating sleeve. Ang ibabakat po natin ay ito pong ating armhole sa baba at ito pong center ng ating inseam ng armhole, yung underarm, at saka po itong ating bottom ng ating sleeve. Lagay lang po ninyo yung ruler dito para mai-transfer natin yung ating armhole dito po sa likuran. Kung hindi natin masyadong nakunik, ay ayusin natin po ito. Ayan. Bali, ito po yung paraan namin na simple lang po at mabilis lang po na paggawa ng may shearing po. Dahil dito po tayo nagdagdag ng extra tela, saka kaunti rito para sa ating shearing. Ito po ay hindi masyadong bolga, kaya kung nais nyo na mas bolga ay magdagdag pa po kayo dito ng isi-shearing po.
Gupitin lang po natin ito ng naka-fold. Saka po natin ito tabasin sa tela. Tinabas ko na po ito. Ngayon, nilagyan ko na rin po ito ng fusible na pilon. Nilagyan ko na rin po ng allowance, sewing allowance na 1 inch. Dito po ay half inch paikot. Ngayon po, ito po ay nilalagyan namin ng lining. Kung nais po ninyo. Ngayon, kung ayaw po naman ninyong lagyan ng lining, ay maaari naman po. Ang gagawin lang po natin ay pagdidikitin lang po natin ito, ipipin, at saka po natin ito isi-shearing. Minarkahan ko na rin po ito kung hanggang dito lang po tayo maglalagay ng shearing. Dito po paikot po rito hanggang dito sa kabila. Lagyan nyo po ng mark magkabila at doon po tayo magtatahi. Pin lang po natin ito para mapasadahan natin itong ating inseam ng ating sleeve. Ito po ay hindi ko in-edging dahil ang pinapakita ko po rito yung paglagay po natin ng shearing sa ating sleeve dito sa ibabaw. Ngayon, magpapalit po ako ng pressure foot po ng pang-shearing dahil kapag pinasadahan lang natin to ng 2 beses ay mahirap po itong hatakin. Kaya papalitan ko po muna itong ating pressure foot. Lakayan lang po natin yung stitches natin sa ating stitch regulator at lagyan lang po natin yung mark kung saan tayo magsishearing. Dito po natin lalagyan ng shearing dahil hindi po dito pupunuin. Huminto po tayo dun sa mark po natin. Papasadahan po natin ito ulit para makuha natin yung bilog ng ating armhole na 18 po ang sukat. Dikit-dikit nyo lang po, usog-usog nyo. Ito po, dito. Usog-usog po natin na ganyan.
Ngayon, masusukat na natin kung tama po ito sa ating armhole. Sakto na po. Ngayon, palitan natin yung pressure foot para malaklang natin. Palitan ko uli natin ng regular natin pressure foot. Pasadahan lang po natin para hindi nagagalaw-galaw pa yung ating shearing. Hindi na mababago po sa sukat. Magiging ganyan po yung ating sleeve. May shearing na po. Ngayon, paplansyahin ko lang po ito para mas makita nyo yung bolga ng ating manggas para mailagay natin doon sa manikin po. Ito na po yung ginawa nating simple po na Filipiniana sleeve na may shearing. Ito po ay sa sarili lamang po namin pamamaraan na ibinabahagi po namin sa inyo. Sana po ay patuloy po kayo na manood sa aming mga tutorial videos at maraming salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ay subscribe na po kayo. Maraming salamat po.